Sumiklab po ang isang grassfire sa bahagi po ng damuhan sa Barangay Bonuan, Binloc, Dagupan City, Kamakailan na nagdulot po ng matinding usok at init sa mga kalapit na lugar. Base sa ibinahaging ulat ng opisyal na page ng barangay, agad na responde ang mga opisyal ng barangay at nakipag-ugnayan sa mga tauhan ng Bureau of Fire Protection upang mapabilis pa na maapula ang sunog. Pinaniniwala ang matindi ang init ng panahon o sa matindi ng init ng panahon at tagtuyo ng mga damo at dahon at talahib ay ilan sa mga salik na maaaring nagdulot ng ganitong insidente. Dahil dito, muling pinaalalahanan ng barangay ang mga residente na maging maingat upang maiwasan ang pagkalat ng apoy. Pinayuhan din ang publiko na manatiling hydrated sa gitna ng nararanasang mataas pa rin na temperatura at iwasan ang paninigarilyo malapit sa mga tuyong damo at dahon upang hindi maging sanhi ng sunog. IFM News. IFM News. IFM.